15 ko. Anong pangalan niya, sir? Ikaw, anong pangalan niya, te? Raquel at Arnel. Wala siya sanib, ha? Kung hindi nausog lang siya, yung asawa mo. At may konting pagnanasa ang pag-uusog sa kanya. At meron tao lang nagagalit sa kanya pero hindi naman masyado. Dagdagan ng paniniwala. Ikaw naman ay sinasaniba ng mga masasamang espiritu. Baliktad, hindi siya may sanib kung hindi ikaw. Naintindihan mo na. Ang kailangan mong gawin, magdasal, tanggapin mo kung sino ka, kung ano ka, kung sino ka, at magbalik loob sa Panginoon Kristo at isuko mo kung sino kayong dalawa. Sayang ang 13 years. Naintindihan niyo? 14 hanggang 15. Napakalaking ano na yun. Mahalin yung isa't isa. Yun lang. Ang mapapayo ko sa inyo, magdasal kayo. Wala na akong matutulong sa inyo. Yung dalawang manggagamot na sinabing palipad hangin at ano ba yun? Ginagayuma ka? Mali. Yung ginamot kayo ng sinasabi mong isang manggagamot na anong pangalan niya? Yung dito sa Mexico? Si Jaguar. Ewan ko. Basta sa akin, hindi niya ka talaga makikita yung sakit nyo, kakaiba eh. Saan kayo kinabitan ng posporo? Dito. Tapos ganyan. Isipin mo, papilang kinabit ko sa inyo. Pero matindi ang sakit. Dahil meron pang negative energy. Kusa siyang minto, di ba? Bakit yung minto yung papel? Wala na siyang mapiga. Ibig sabihin, wala na masamang espiritu sa loob ng katawan mo. Kasi kung wala kayong sanib, yung papel hindi gagalaw yon. Kahit 100 beses ko pa dasalan siya, wala. Narinig mo naman ang sinabi ko. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo lang, nagtitiwala ako. Diba sabi nga ng Diyos, kung matindi ang pananampalataya mo, utusan mo yung bundok na gumalaw, gagalaw yun. Oh. Inutusan kong stick ay yung papel. Panginoon, naniniwala ko, kung meron man nakadetect dito, painitin mo to. Di uminit, sumakit, di meron. Kung wala naman, sasabihin niya, hindi gagalaw. Di ba? Pagtaka po, paano naman sasakit yung papel lang naman yung inipit? Pero nakita mo naman. Nakita mo, ay wala pala, nakapikit ka. Nakita mo naman yung cameraman ko, yung anak ko. Atras abante, nakikita ng asawa mo. Inihila ko pa, binabalik ko, inaatak ko, nilalagari ko na nga lang yung pamo eh. I-send nyo na lang po sa messenger. Makita mo, di ba? Basta't yun lang, magdasal lang kayo ha. Salamat. Umuwi na kayo, taga-Tarlac, ano kayo, di ba? Kapas. Maraming salamat at God bless.